Dali mo, dali. Wait. Okay, papamarasan ko na. Wait. Wait, paat naman mo. Ano? Isa pa wala. Ikaw kanina bumangka. Charcoal. Binili ko ha. Apa? Ano niya? Ayaw pa ka. Ilog na kayo. Ikaw na pala. Pikasan mo din sila. Hot silang marketing, no? Ingnan sila mga ayaw mo pang mata ha. Basta wala yung trip. Ikaw. Mahadlot mo ko. Stop ako.